Okay. Go! So we are going to PASIR RIS. Ay! PASIR RIS. Para lumamot ulit. PASIR RIS PARK. Pinapas nyo. Nag-aaway sila. PASIR RIS Mall, kunting shopping natin. Shopping din sila kasi marami silang pera. Ako wala, window shopping lang ginagawa ko kasi wala akong pera. Sila marami silang pera. Ayan o. Ayan o. Namimili sila ng dresses. Ayan o. Sa cotton on. Ayan. Aywan ko. Ayan. Nakita ko na yung matagal ko nang hinahanap. Basta, pero may kasama na sa lakad na naman tayo.
ako. So, together. Matanda man. Hanggang ganito makapag-asawa ako. Forever. Holding hands. In the name of love. Lula. Dito na nga ang park, nandito marami nagbabike eh. Lula. Ang sweet talaga nila, ang sweet. Alright, we are here at PASIR RIS Park. Mga kakahuyan. Minsan lumusap naman tayo ng amoy kahoy. Alam mo naman eh, ang right na naman aliman niya. Ako ang right na naman aliman niya. Mga alagad ko. Tinatawag nila ako. Kaya napunta ako rito. Ganun talaga. Sabi ng aliman niya ng pagpangibigin ko ng kampon ng mga balina. Ang kintab na ng aking loob. Yan. Oo, nag-vlog ako. Kasi nagsasalita ng mga tatay. Ay, kasi nagsuot ng ganyan na guys. Hindi lang yung mainit. Ayan. Kasi nga naman yan ang kampo na pinusuli ng kampo ng mga balina. Sundin mo lang po magsabi-nabila ng kampo ng mga balina. Hala, baka manunog na naman tayo dito. Nakaraan, di ba nanunog tayo sa ACT? Ayan. So, magkakaroon tayo ng tatanungin natin ang ating mga kababayan, mga co-OFW. Kukumustahin natin ang mga buhay-buhay nila dito sa Singapore. Kasi dito sila nag-o-off. Ayan. Kasi tahimik kasi dito. Ayan. So, kukumustahin natin kung nahirapan ba sila nitong COVID. Kumusta naman ang mga amo nila? Hindi ba sila nahihirapan ng pagkain nila? Kumusta naman ang mga nasa Pilipinas, 'di ba? Sana hindi naman sila pahirapan yung nasa Pilipinas din. Na lagi na lang nanghihingi. Akala naman madali lang maghanap buhay dito sa ibang bansa. Ayan. Yung feeling paluna kayo. Gusto mo na kumuwi. Wala, narinig ko yung mga ngiya-ngiya dito. Mga huni ng mga hayop. Mga huni ng mga alitap-tap.